Nakikig pa ako. Baa naman. Tara noy, naguno kayo yan. Ngaranga ka na pating marayan. Kabuisit mo talaga noy. Bata kang inapakwidi. Upat mag-upat oras na ako yung concentrate tapos uminabot ka sana. Ay. Sayang lugod sa kapagalan ko. Nya nga, naguno ka ba yan? Tanakang nga ka. Dahil ba, naiputan ba yung kanguras pak mo? Biyernes Santo bagang wana. Kaya naganap ako nganting-nganting. Chichaga ang kusuisi sabi-sabi ninrang mutya nung puso nung batag. Ayan, kangina pa ako ide. Tapos bigla ka sa nang uminabot. Napasing ka na naman, tayo di kasama batag. Napagisa na ako dita. Inanap ko suda mulag, nakabiliw. Saan raw kaya nagsurok-surok naman? Niya po pa kita ni kadinoy. Napurnada na naman sa pagukong anting-anting. Malas ka talaga. Makababalis ako yung wana. Bay napagpara dit noy. Ta kangina may nagpakita sa ako. Sa sobrang kataktan ko ta nakikig ako. Duminilag ako. Kasunakit ako gaduin di kadto. Kasaday kangwani ka di. Nagsurok ito sa iraram nung daon batag. Ambog mo naman. Sign. Ako noy di mo pagparalansyon. Ata mo. Tara. Basta di mo ako paglingwan ha. Pag narakap mo. Natakot talaga ako. Kaya ka na sana. Sayang. Malay mo. May mga gusto kang maitaw ni kadto. Ano, tara. O sige raw, kitang talugod kung assign. Di kasi magpararibok. Hindi ko nakita. Hindi sa may pun batag. Luay-luay sana kan pagrakap ta. Nganing siguradong marakap mo. Say na yan. Parin ka to? Ayong sa may layang downing batag? Amo kan. Luay-luay sana. Siguradon mo ha. Takmaan mo tulos. Dapat kan pagkatakma mo. Talagang di mo pagbiliwan. Ugutan mong maray. Tibad makadlokso pa. Sige na. Tiran mo na. Tipungal ka noy. Udo. Nadali po na naman ako.